So yun, hi guys, welcome back again to my YouTube channel. So ngayon nga, hindi na ako sanay mag-vlog mga kaibigan. Yun nga, ilang months ba akong nawala dito sa vlogging community na to mga kaibigan. Tayo ay busy sa online class yun. Pasensya niyo na po kung dahil nagugulo dahil ngipit ko na ganyan ribbon. So yun nga guys, it's been a long time. Joke. Yun nga, ilang months rin ako nawala dito sa YouTube. So, yun siya sa mukha ko. Skincare mga kaibigan. So, yun nga, may i-review tayo ngayon dahil ako ay bumili ng RGB lights. Yun, ang RGB lights na ito ay nagkakalaga ng 353. So, nabili ko sa Shopee nung 11/11. So, kaka-deliver lang kanina. Yun nga. Ilang weeks rin, 2 weeks ata na 2 weeks bago na-deliver. So, yun guys. Tara na at tignan natin. At mamaya ikakabit na rin natin to. So, tara na at i-review na natin to in 3, 2, 1. So, yun nga guys. Ito nga pala yung RGB LED lights na nabili natin sa Shopee sa halagang 353 pesos. Yun, ito ay 10 meters yung haba niya. Yung tara na buksan natin mga kaibigan. Yun, unang-una, makikita mo agad dito. Kasi dyan na yung kuko ko dahil nag-aisang ng bike ko. At bike ng mga kaibigan. So, yun nga, una-una makikita mo dito is yung remote. Yan yung pag natin dyan. Pangalawa is yung, I think ito yung adapter niya para may i-on yung, ayan, adapter niya. Para may, may saksak mo yung ilaw. Ito. Ilang volts to? 12 volts mga kaibigan. Kapag ulit natin dito. So, ang susunod naman na makikita mo dito is yung LED strips. Ito yung 5 meters niya mga kaibigan, no? Hindi ko alam kung ilang colors to. I think merong 3, 6, 9, 12, 16. Yun, meron tayong 16. May red, green, blue, white. Tapos itong flash. Itong effects. May flash, merong strobe, merong fade and smooth. So mamaya ikakabit natin ito mga kaibigan. So ito ata yung volume niya kung paano. Kung gusto mong pataasin o pababaan yung ilaw. So yan, continue natin mga kaibigan, no? So ito yung 5 meters LED strips. Yun. Yun nga, makikita mo rin dito yung another 5 meters LED strips. So, bali 10 meters pala ito mga kaibigan, ha. Yun, so ang pinakalas na makikita mo dito is yung, I think ito yung receiver niya. O yun, yung RGB control box. Yung IR remote control. Yun, ito yun. So, ano pang hinahantay natin? So, yun, ano pang inahantay natin mga kaibigan? So, tara na, kabit na yung ating LED strips at tayo magpa-sound trip, ilaw dito. So, ayan, tara na in 3, 2, 1, let's go! So, hi guys! Ako ay nagbabalik ulit dahil, yun nga, nakabit na natin tong ilaw na to. Ayan nga, eto. So, may mga pattern din to kung paano siya ikabit. Biglang, usog natin ito mga kaibigan, ha. Kasi siya na kung medyo makalat ng bahay, kwarto ko kasi ilan kami dito natutulog eh. So yun nga, eto siya mga kaibigan. So meron siyang dito, wait lang. Yun nga yung parang dot. So meron ding dot yung isa. So i-connect mo lang siya dito. Yun, pasok na pasok mga kaibigan. Eto, na-connect na natin dun sa receiver. So, ngayon yung adapter niya, kukunik natin dito sa receiver para ready to go. So, kasi siya naman narinig ko yung maingay si mama yun, si mama. So, eto, meron na rin siyang 3M na double-sided tape para pagdikit sa wall. So, tara na. So, yan guys, yun nga, nasa lapag na siya. So, eto yung remote niya. So, kung pipindot natin siya sa red. Gara, ba't ayaw? Red. Oh!
Gage. Hindi pa pala natin natanggal yung ano niya. Eto. So, pipindutin na natin siya sa red. Sa red. Ba't ayaw? Ah, gara. Red nga ayaw mga kaibigan. So, wait lang. Fifix lang natin tong problems dito. So, yun nga guys. As you can see, nakapatay na ito. So, try natin yon. Yon! Gumagana na siya mga kaibigan. So, yun nga. Pipindutin natin siya sa green. Yon. Sa blue. Sa white. Why? Ayaw niya. So, medyo mabagal lang makareceive yung receiver ng mga kaibigan natin. Ngayon, kailangan ng kalapit siya. So, yun nga. Check din natin itong isa kung gumagana siya. Ito siya, guys. I-connect natin ito dun sa isa. Tignan natin kung gumagana siya. So, connect lang natin ulit. Oh, yun. Watch. Yun nga, guys. Gumagana siya. Ang ganda, oh my god. Yung strobe niya. So, ano pang natin? So, tara na, kakabit na natin. Hindi ko alam kung may vlog ko pa siya. Kasi, medyo mataas tong wall namin. So, tignan natin. Let's go! So, yun guys. After ilang minutes, so, kinuha ko pa yung ladder. Yun. Umpisan ko na siya. Hanggang doon. Doon nakakabit na siya. Yun. Yun nga, tutuloy ko lang, please papakita ko yung finished product sa inyo mga kaibigan. So yan guys, nakikabit na natin yung 5 meters hanggang doon. So try natin i-switch ito mga kaibigan. Then yung ilaw, then on, yon. Yan guys, kalahati pa lang yan mga kaibigan Wala pa, hindi, I think aabot yun siguro dyan, sana. Yan, ito yung color blue. Naka-strobe pa siya. Ito yung color green, mga kaibigan. Yan siya. Ito yung color red. Ito yung color white, and ito yung color blue. Yan. Try natin sa harap. So, yan guys, ito nga pala yung kalahati pa lang to mga kaibigan. Wait lang. Yan. Kalahati pa lang to. So, yung pansin yung bakaran ko yung TV. Yan ko pinakabit yung laptop ko para sa HDMI para lumang yung view. So, eto. Try natin sa red. Oh my god. Sa green. Yan sa white. Yan. Ito yung natural color sa white. So, lagyan natin sa pink. Ito yung sa fade. Ito yung sa fade effects. Grabe. Sa damit ko, tingnan nyo guys. Umiiba yung kulay ng damit ko. Ito yung sa strobe. Ay, smooth. Ito yung sa strobe. Ito naman sa flash. Yan guys, update ko na lang kayo mamaya. Ito na. Kakabit na natin siya. Yung another 5 meters dito sa likod ko. Tayo siya guys. So, I think sana umabot pa sa dito. Sana umabot na dito. Yun guys, update ko na lang mamaya. Let's go! So, hi guys. So, tapos ko nang ikabit. Lahat. Umabot siya hanggang doon. Tingnan mo guys. Yan. So, mahaba rin pala siya. Not bad sa 353. So, pailapit na natin to. Let's go! So, hi guys, ito yung umpisa. So, yun, paikot-ikot siya hanggang doon. Kita niyo yun. Doon idudugtong pag ulan. Ay, bibili pa kayo. So, eto na. Yun na natin ito mga kaibigan. Yun! Eto siya, ang ganda ng lighting niya mga best. Ito siya mga best. Ito yung red. Ito yung green. Yan. Chill habang sound trip. Yan. Ganyan. Ito siya. Yung hanggang doon na siya. Putol na. Kulang na yung nabili natin. Pero okay na. Walang problema. Yung doon nga. Doon yung pinagdugtungan niya. Ito punta tayo sa blue. Ito. Yan guys. Ito punta tayo sa white.
Wara. Yan. Wait. Ano nga guys. Eto na. Ito yung pinaka gusto natin na mic, mga kaibigan. Ay, mic. Yung LED strips. Yun. So, punta tayo sa flash, sa effects niya mga kaibigan. Yan. Tapos, palit-palit ganun. Charot. Yun nga, goods na rin, not bad sa 353. Yun sa mga gustong bumili yun. Madaming ganito sa Shopee. Check nyo na lang. Kayo na lang bahala mag-check kung saan yung pinakamura dun guys. Yun. Yun nga. Papalit tayo. Dito tayo sa strobe. Yan guys, strobe effects. So, ito sa fade effects. Yan. Ganyan na. Ganyan lang. Pang chill lang yun. Yan. Strobe. Ganyan. Ganyan tayo sa smooth. Yan. Ganyan lang yung smooth mga kaibigan. So, you can see guys. Goods na goods. Yan guys, kahit ilang halos 2 weeks ko itong inantay, pero goods naman. Wait. Yan. So, yan yung color white niya. Ito yung flash effects. So, ito na sa color blue. Yung color blue. Yan siya na medyo makalat. Kasi nga, ang hirap kasi ang sikip dito. So, guys, ito naman sa green yun, and sa red yun. So, dito ko natatapusin ang vlog na ito mga kaibigan. Yan. Palit ng bagong kulay. Yan. Yan. Hindi. Yun, so dito ko natatapusin yung vlog na ito mga kaibigan dahil pagod na ako. So, sana. So, dahil may pasok pa ako bukas. Kailan, kuti ko lang yung tripod ko ha. Yun nga dahil nga ilang months tayong di nakapag-vlog. So, baka mag-vlog na tayo guys. Diretso na to. Yun nga. May shoutout lang ako. Shoutout. Yung shoutout sa TVL 11 Vladimir yung shoutout sa advisor namin sa Ma'am Soriano. Yan. See you soon sa Face to Face mga kaibigan. Yun. Pasensya nyo na yun. So yun guys, dahil namis ko mag-vlog, siyempre babalik na tayo sa pag-vlog. Yun lang yan. Dito tayo babalik na tayo sa pag-vlog mga kaibigan. So, mag-expect na kayo ng kung ano content yan. So, pagsasabihin ko yung pag-vlog kung kaya ko, pero yun. Mapanimbook natin guys. So dito pa natatapos yung vlog na ito. So kung hindi ka pa naka-like, comment, kung hindi ka pa naka-subscribe, huwag mong kalimutan i-click ng notification bell. Subscribe ka na. Like, comment, share, and subscribe mga kaibigan. So, yun nga. Kita-kita sa susunod na kabanata ng ating vlog. So, yun. Salamat sa time mga kaibigan. Wow!